He took up his pre-med at the University of the Philippines, Diliman, finished his medical degree at the De La Salle Medical and Health Sciences Institute, and took his master's degree in public health at UP Manila. He also established the Kotek Thai Medical Museum, the first medical museum in the Philippines. He is a cardiologist, internist, and author, having 7.61 million subscribers in YouTube and 16 million followers in Facebook. Siya ang doktor ng bayan. We have with us Doc Willie Ong. Hi, Doc. Hi, Tony. Thank you for Hello. inviting. Salamat. Alam niyo po ba nung January when I got COVID, pinapanood ko kayo. Tapos may mga kaibigan ako na nagka-COVID din. Lagi ko sinasabi sa kanila, panoorin niyo yung live ni Doc kasi nagbibigay siya ng tips, paano i-handle yung COVID, yung symptoms, ilang days. Tapos parang mga ika-4th day, biglang nag-live kayo, sabi niyo may COVID na rin kayo. Sabi ko, Sabay tayo. Sabi ko si Doc, may COVID na rin. So feeling ko sabay yung journey natin ng COVID. Yeah. Actually, day 2 ako noon eh. Di ba may COVID? Parang ang bagal ng isip mo. Yes. Yeah. Kaya inisip ko, tatago ko ba to? Ilalabas ko to. Sabi ko, ang problema sa akin, medyo may plema talaga ako. Umabot sa greenish phlegm na sakit ng ulo. Sabi ko, ano tayo, live and die sa social media. Labas na, go na. Tsaka, mas makakatulong sa kanila. Ayun Yun nga naman po lagi eh. yung purpose eh, na ito mararamdaman nyo. So parang feeling ko nung January, ang lakas ng connection ko kay Doc Willie kasi sabay kami nagka-COVID at sabay Yeah, kami dami gumaling. natin. Anyway, nung nire-research ko po yung buhay nyo, grabe, ang dami kong na-discover tungkol sa inyo. Na nung bata pala kayo, yung tatay nyo ay immigrant dito sa Pilipinas. So, pure Chinese Yeah, yung tatay nyo. ko. Bakit po siya pumunta dito sa Pilipinas? Marami sa kanila eh. Pumunta sa Pilipinas at that time. Parang 16 years old pa lang siya. Dito siya, initial business niya, yung mga bote. Yung mga nagbobote, kinukuha tapos binibenta lang. So, ganun na kami nag-umpisa. Parang scrap. And mama ko dito na talaga. So, unti-unti, nagkaroon kami ng auto supply noong 1970s. So, bunso ako. Medyo, nung lumaki ako, medyo okay na kami. Medyo a little well-off na. Tsaka marami siyang charity works. O, nung nagdo-doktor nga ako, sabi niya, gusto mo ng ospital? Ano kaya ako ng ospital? Gusto ko gawa tayo ng charity clinic. Ini-start niya yung charity clinic namin sa Pasay, 1991. Ano pa lang ako noon? 3rd year medical student. Tinuloy-tuloy namin yun until the pandemic. So itong public service, itong pagiging active nyo sa mga charity works, nagsimula to sa tatay ninyo? Mainly ako eh. Ewan ko ba, nung bata pa ako at 7 years old, di ba makikita mo medyo may kotse kami, nakapasok ako sa Xavier School, tapos maraming kakatok sa bintana, di ba? Hihingi yung mga bata, hindi pumapasok. So parang medyo nagigilty ako na maganda yung buhay ko pero marami naghihirap. So nandun lagi. School ko, Jesuit school, lagi sinasabi, man for others. Yun ang pinakamaganda. Pero ang pangarap sa inyo ng tatay nyo, di ba, maging entrepreneur? Yeah. Paano kayo nalinya sa kagustuhan nyo na magdoktor? Minsan may feeling ka lang eh. Ewan ko ba, nung bata pa kasi ako siguro, mga 16, parang may feeling ka na parang ordinary lang akong tao. Pwede sa bahay lang ako. Pero who knows, kayo nakikinig, baka may magawa kayong malaki, baka makatulong ka. So, nung 17 years old ako, high school 4th year, pinagawa kami ng time capsule ng teacher namin. Write what you want to be in 25 years. Oh, nabasa ko lang last month eh, nahanap ng classmate ko. Nilagay ko, I want to help 1 million people. Naisip ko na yun. Tapos gusto ko makatulong, may business, makakatulong. Yun ang ginagawa nyo ngayon. Yeah, pero ang journey, alam niyo naman, I think your life also, talagang magda-downhill ka muna. Man ako sa matagal na depression, matindi depression ko. I had major depression for, nakagamot ako mga 13 years, ganun katagal. 13 years kayong nag-suffer Nakagamot. ng depression? Yeah, major siya. Paano po kayo dumating dun sa point na na-depress kayo in life? Kaaway rin kami ng parents ko. Naghiwalay kami mga 10 years eh. Naglayas ako ng 10 years. Naghiwalay po kayo dahil? May mga emotional, family, and love life issues. Sino ba na yung mga ganyan? So,
Family Siyempre, problem, ganyan. oo, iba gusto nila, iba gusto mo. Parang asar ka sa buhay mo. Di ba? Ang daming kabataan yung asar sa buhay. Gusto mo sisihin magulang mo na para lang mapasa yung burden. Pero there's something laging may kulo, may inis sa katawan. Nung kabataan. Oh, gusto mo tumulong, di mo magawa. Ang problem ko nun talaga, stuttering. Pag meron kang inferiority complex, pupunta yun sa stuttering. So, hindi ako maka-report sa school. Ang stuttering yung nauutal-utal. Nauutal. Or minsan, di ka na makasalita. Pag tinawag ka ng teacher, pinatayo ka, wala ka na. Tapos magtatawanan na yung classmate mo, uwi ka na lang. Hindi ka makakatapos. So, nag-stop ako sa UP Diliman ng 3 years. Bandang huli, parang may time limit yun hanggang 6-7 years ka lang, matatanggal ka na sa UP Diliman. So, nasa bahay lang ako, hindi ako nagtatrabaho. May na-meet ako isang Colonel Uwano, meron siyang stage 4 throat cancer. Parang sabi niya, usap tayo. So, nag-usap kami, pinakilala ng kapatid ko, tapos nag-chest lang kami everyday. Hanggang bandoli, nakita ko mahina na siya. Tapos sabi niya, ba't di ka pumapasok sa eskwelahan? Sabi ko, magulong buhay ko, away kami ng magulang ko. Colonel siya, retired. Sabi niya, walang away-away, pasok ka. Pagpasok mo, maghihintay ako sa labas. Pag uwi mo, maglalaro tayo ng chess. Ang auntie mo, pagluluto ka ng pagkain. So, from a colonel na hindi ko naman kilala ano-ano, na nagbigay ng ganung love, parang na-twist yung utak ko. Parang nawala yung stutter. Parang, sige na nga, papasok na ako. So, dahil sa colonel na yun? Medyo na-touch ako na may sakit na yung tao. So, throat cancer. pag-graduate ko, namatay na siya. So, parang ganon, love from people you don't expect na yun lang pala magkiklik sa mind. Kaya yung mga depressed, o baka suicidal kayo ngayon, minsan isang click lang yan maaayos ka na Magkakaroon ng awakening. Kala mo lubog na lubog ka, biglang meron palang darating. So kailangan tiis lang, ang secret ko lang sa medical, sa politika, tiis. Tiis lang, kahit gaano kahirap, gaano kainis, may darating na something. Like dito, hindi ko naman na-expect mag-guess mo. Pero this time kasi, the reason why I also invited you is because when I was reading about your life story, it's so inspiring how you were able to turn your life around, how you were able to find your purpose at a very young age. And like you were saying kanina na you had to go through a dark phase for you to realize a lot of things. And before you worked on the real calling. Kasi yung paniniwala ko, ang pagiging doktor, hindi yan isang profession isang calling yan. Yung calling na it's something that's greater than what you have for yourself. Parang tinatawag ka sa linya ng pagdodoktor. First 5 years, ginawa kong Robin Hood style, yung sinisingil ko sa mayaman, binibigay ko sa mahirap. Pero nakita ko hindi nagwo-work Naiinis lang yung mga pasyente pag sinisingil mo. Hindi magtitiwala, di ba ganyan? Hindi rin sila happy. So after 5 years, mga 2006, ginawa ko na full charity. 2006? Yeah, hindi na ako sumisingil until now. And nagkaroon na rin ako ng konting mga TV show noon, radio show. Salamat, Doc. Si Doc Willie na sa Salamat, Even before Doc. Salamat, Doc, I was in RJTV, cable. Meron kaming show ni Boy Abunda 2006 sa Channel 4, Channel 9. Malaking tulong ni Kuya Boy Abunda sa akin. Na-meet ko siya 2005 sa ABS-CBN hosting workshop. O ba't kayo nagpunta sa hosting workshop? Kasi gusto ko nga tumulong sa maraming tao. Ilan lang makikita ko sa clinic sa araw, 20-30. Sabi ko, para maging magaling ako, nag-cardiologist na ako, internist na ako, nag-public health na ako, kailangan aralin ko tong field. So, sino magaling? Di si Kuya Boy, nagtuturo siya doon, di ba? Sa workshop? Workshop, oo. Mga 3 months yun. Tapos sabi ko sa niya, Tito Boy, takot ako mag-TV. Di ba sa Bible, bawal ipakita ang tulong mo, di ba? Oo, laging gano'n. Sabi ni Kuya Boy, kung gusto mo tumulong sa mas maraming tao, dapat kilala ka. So, ito yung path. 2007, you started in YouTube. Yeah, kami pinakaunang-una. 2007. Anong ginagawa niyo nun sa YouTube? Naglalabas ng sama ng loob. Hindi nga.
Anong mga sama ng loob? Hindi, kasi syempre, ang goal ko noon, makakuha ng show at makatulong sa maraming tao. Noong 2007. Nung mga 2006 pa lang yan. Opo. Galing na ako kay Boy Abunda eh. Sabi ko kay Kuya Boy, may chance ba ako makapasok sa ABS? Sabi niya, kaya yan. Maganda yung concept natin. Pero kahit saan ako mag-apply, laging close yung door. Hindi ako maka-apply, hihingihan ka ng block timing, magbabayad ka, lahat. Ganun yung yes. network, di ba? Wala eh. Bayad ka muna or hindi ka gwapo, mabagal ka magsalita, gusto namin sa TV, mabilis, high energy, sayang yung oras. Diba? So parang, explain mo yung sakit, bibilisan mo. So, hindi ka mestizo. So, kinukuha nilang host, mga mestizo. Nothing about mestizo, host na doctors. Siyempre. Oo. So, laging ganun yung concept nung nila. Kaya Nung nire-reject ka. Oo, ang dami ko rejection. Halos lahat naman rejection. Opo. Unless magbabayad ka. Opo. Diba? Yun lang. Hindi ka marereject. Hindi ka marereject, So, no. 2007, puro rejection. Reject, 2008. Oh. Sa Salamat Doc, I was just a doctor there na nagmi-mission. Hindi naman talaga ako host or minsan nag-guest lang ako. So, yung dami kong naiisip na maitutulong sa bayan na ito kailangan nila malaman, hindi ko magawa. So, nilabas ko lahat sa YouTube and Facebook. Kailan siya nag-pick up para sa inyo? Ang tagal. Sobrang tagal. Ang videos ko sa YouTube, Facebook, alam niyo ilan? Siguro mga 4,500. Grabe. Talaga po. Bugbog. Bawat isang video ni Tony Talks, kailangan gumawa ko 100. Para lang makatapat sa views. Kasi bawat video ko, 50,000 lang yung view. Isa kanya, million eh. Hindi, dati po kasi yun nung nag-start kayo. Hanggang ngayon. Ganun pa rin. Pero 16 million followers kayo sa Facebook. Oo, pero the point is, iba kasi yung health eh. Hindi naman lahat magkakasakit at the same time nung lupus or whatever, di ba? Pero ginagawa ko pa rin kasi may target yun eh. May tatamaan ng pag may ganong leukemia sakit at one time, kailangan niya yun. Kailangan nilang marinig Kailangan yung nilang impormasyon marinig. na yun. So, ang intention nyo nung time na yun, kaya talaga kayo nag-start ng YouTube channel nyo is Para because tumulong. gusto nyo maka-reach out sa mas maraming tao at baka merong mga pasyente na nangangailangan ng consultation, payo, at saka advice dun sa kanilang pinagdadaan ng sakit. At least meron silang libreng napapanood na doktor na pwede silang tulungan nung time na yun. Kailan po pumick up para sa inyo yung napansin nyo na, ay, kilala na ako ng mga tao? So sa akin, nakagawa na kami ni Doc Lisa siguro ng mga 200, 300 videos. Walang views. Walang views, walang sub, nothing. Kailan nag-pick up? Siguro 2018 lang. Ganun lang. After 10 years of doing it, doon After lang 10 nag-pick up. So, nung nakikita niyo... Walang kita nun ha. There was Opo. no monetization, no nothing sa YouTube. Wala, bare-bare lang. Kasi feeling ko meron ako ituturong kakaiba eh. Feeling ko meron ako masasabi na mas pure, na mas maganda. Ang problema ko kasi minsan sa mga shows, nagpapayo nga, pero parang mababaw, hindi mo ma-feel. O mamaya nagpapayo, biglang may lumabas na produkto sa tabi. Nahilo yung tao. Binibentahan ba ako nito? O, di ba May agenda. May agenda. So ang secret ko lang sa lahat ng videos ko, 100% para sa inyo. Wala akong ibebenta, nothing. Sa inyo lang to, makinig lang, gusto ko lang mababuhay nyo, makasama mo yung mga anak mo. That's it. Yun lang intention nyo. Tsaka alam ko yung mga tao walang pera. Kasi nag-iikot nga kami sa mga mahihirap na lugar, talagang walang pang-check up, kahit vitamins. Kaya kahit ano na tinuturo ko tubig, saging, langit, dasal. Para at least feeling nila at least, kasi malakas yung placebo effect Sorry Opo. Placebo effect is you just give nothing, it's just water, 40% gumagaling mga tao. Because they believe you will get healed. Yes! Alam mo, Oo, naniniwala ako dyan. Yeah. You do not get what you pray for. You do not get what you wish for. You get what you believe. Correct. Kung saan ka naniniwala. Kaya di ba malakas yung mga anting-anting. Correct. Malakas yung mga bales. Kasi ang lakas ng paniniwala ng mga tao dyan eh. Pero talagang gumagaling sila. Yung katawan nagpapagaling. Kasi nga yun ang napoprogram sa utak nila. Pag sinabi ko ito, gagaling kayo dito, inumin nyo lang yung tubig, ganito gagawin nyo. So feeling nila, gagaling na ako.
Pati yung mga white blood cells nila na tamad, lalakas na. Kung inisip nila, hindi ako gagaling sa COVID, lalala ako, lalo sila manghihina, di ba? Lalong palubog ng palubog. Ang secret ko lang, it's just simple yung 100% tulong, hindi ko inahaluan ng iba. Basta pag nag-on na yung cam, talagang tulong na doon sa tao. Tapos walang agenda, hindi yung 50% tulong, 50% benta, hindi na, parang okay na ako dito. Matipid naman kami. Yan ang secret ko. Matipid kami, sinadya ko, 2 lang anak namin para hindi tayo... Sinadya niyo talaga yon? Sinadya ko. Oh, wow. Kasi kulang ang funds for 3, 4 Tapos di pa ako nakaka-abroad ng malayo. Di pa ako nakapunta sa Paris, sa Vienna. Hindi nga. Wala po. Gusto ko makita yung mga gondola ba yun? Never pa ako nakapunta. Pero pangarap niyo yung makapunta Gusto doon? ko makapunta. Kaya lang magpupunta kami, gagastos ako 500,000. Pwede naman... Itulong mo na lang. Mamisan, 2019 yung first sabak niyo sa politika? Oo, medyo You mahirap. run for senator? Yeah, that was hard. Paano po kayo na sabak sa politika? From being doktor ng bayan to papasok sa isang medyo Yeah. magulong mundo ng politika? I'll be very honest. Straight answer. May prophetic pastor lumapit sa akin. Yung mga Christian pastors, Yes, opo. sabi niya, marami kang matutulungan. I can see thousands of people in white. They will follow you through the door. Pero kailangan pumasok ka sa pinto. Pagpasok mo, susunod sila. Tapos pupunta kayo daw sa probinsya. Papalakpakan ka ng mga tao. Yan ang mangyayari. Tapos si Doc Lisa daw, mapupunta sa Malacanang. Di ba? Yan ang mga- Sino po yan? Hindi ko alam. Sino na nag-prophecy? Hindi ko nga alam kung nagsasabi niya. Kaya lang nung inisip ko kasi, at that time, 2018, I had mga 2 million, 3 million followers. Parang hanggang dito na lang matutulong ko sa tao, puro na lang payo. Nakikita ko naman yung mga patients ko sa medical mission. Talagang mabubuhay, mamatay, walang pang-opera, laging kulang. So, ang hirap nung initial na pinilit ko yung sarili ko na subukan kahit tingin ng lahat nuisance. Ngayon po, kilala na kayo. Kasi tumakbo akong VP. Opo. That's the reason. Ba't kayo tumakbo ng VP? Wala talaga ako plan tumakbo kasi alam kong di ako mananalo ulit. Kulang nga kasi yung numbers ko, 70%. Wala naman akong pera, pang TV ads, pang ano. So, okay na ako. Sabi ko, tutuloy ko lang yung charity work. So 2019 you run and then this year you run. Is it painful po para sa inyo pag natatalo kayo? Hindi, how do you say that? Painful para matalo. Kasi How do you handle po yung pagkatalo sa election? Kasi alam naman ng tao talaga, ito, honest talk tayo, para manalo ka, you need money. So, pag wala ka nun, di ka talaga aabot. Kaya nung in-invite ako ni Isko, na siya na yung gagastos, na magra-ride on ako, matututo ako, maraming kaming briefing. Tsaka hindi briefing pang senator, briefing pang bansa. So, gusto ko matuto, foreign affairs, to. What did you learn about yourself after joining politics? Kala ko hindi ko kaya kaya ko pala Ako, ang goal ko lang makatulong sa mas maraming tao. Hindi ako na-excite sa may pwesto ka Position. o senat. Ano nakaka-excite yung trabaho yan? Paano nyo na-handle yung mga bashers sa politika? Wala lang, hindi ko lang pinapansin kasi alam ko naman yung tama at mali at hinahayaan ko na sila. Kung tatanungin ko po kayo, what do you think is the purpose of your life here on earth? Happy lang ako tumulong. It's good for my depression, it's good for my mental health, and basically, pasalamat tayo sa Diyos kasi doon lang ako happy. Bakit ang dami kong followers? Bakit po? Wala silang makuhang libre sa gobyerno. Sorry to say. Kung maganda ang service hindi to paninira, kung maganda ang service ng healthcare sa private, sa government, meron silang nakukuhang libreng gamutan, hindi na sila manonood nung video ko. Wala nga sila mapuntahan Wala silang makuhang libreng gamot sa high blood, sa diabetes, kaya aasa sila sa akin Like ngayon kasi sa health, sa probinsya, hindi naman COVID problema nila. Ano po? Lahat ng sakit, high blood, dialysis, operation, mental health, yun ang problema nila.
sa probinsya? Oo. Last year, ang namatay sa atin, almost 800,000 Filipinos. 2021. 2020, namatay mga 600,000. 200,000 more deaths in 2021 dahil hindi nakapa-check up. Hindi dahil sa COVID po yan? COVID din meron, pero more heart disease, more stroke. diba? Kidney, Oo. heart. So kung ito lang ang pera ng gobyerno, dapat ilagay mo mag-save ng, using the money, save as much lives as possible. Meron po ba kayong mga words you live by? Parang finish the race. Kay St. Paul yun, di ba? I finished the race, I fought the good fight. Ganun lang.